natin. We will be feeding here 50 daycare pupils. We're now about to start feeding the daycare pupils now. Sino katuwa na? Sino katuwa na? Kumapit, jibangin ako, jibangin. Hindi ka lang, Sky. Barangay ng Suagaw ng Kawayan. We're hoping na sana mabusog din yung mga daycare pupils natin katulad ng ginawa natin kanina sa Tagpanawan. Dito na tayo sa pangalawang barangay, dito sa barangay ng Suagaw. Tapos, natapos yung program kanina, may mga ginawa natin presentation para kayo para sa birthday. Ngayon, isa na nila yung feeding program. Napakain natin yung mga bata. Saan na yung na-stop natin? Next na stop natin is Tamurong. Sabi mo nga, no, saya-saya nila. It's the same feeling na naramdaman mo last sa kaninang natikman mo yung mga naluto ko. So it's the same lasa. Okay? Kaya sigurado ako yan, balik kasama natin mga kapulisan ngayon. Pangatlong pupuntahan natin sa Barangay Tamurong. Natin ulit si yung feeding program. Sa linis ng puso at saka sa napakagandang intention ng ating owner which she wants to share her blessings. Bali yung feeding program nito is sa tiwala din ng PNPS na gusto rin nilang makikooperate sa atin for this activity. We have Cabana Florense, Solos Per Aqua, and the GSEC Security Agency. Sabi nga niya, let's make this birthday a different one. Na instead of having my own party, sabi niya, I wanna share it to the less fortunate ones. So, we come up to yun nga, feeding program sa 5 barangays which includes Tagpanawan Santa, Tamurong Santa, Nansuagaw Kawayan, Pungol Vegan, and Kuta Vegan. We will be feeding 400 daycare pupils in all. Kuya, sandali.
sa Barangay Tamoro, sa daycare. Dito na natin itutuloy yung feeding program ng Rem tsaka ni Boy. Yan, nakita nyo, mga bata. Morning, children! Grupo di PNP, CITG Locso, DPSC, and Women's Destiny Vegan Station. May kami na tayo. Kasi nga oras, ada yung programa namin nga natin feeding program. At least, may isang proyekto di PNP Outreach Activity. Dati yung programa ay sabay ni dati pinag-celebrate di birthday na pinag-celebrate tayo. Nga ni Madam Florence Guillermo. Pilang-pila kayo. Ito na yung pang-apat na barangay na pupunta natin para doon sa feeding program. Dito sa Bohol, dito sa Bigan. Yan, inumpisa na yung feeding program. Nauna natin silang pinakain na kasi mawawala yung essence ng feeding program kung paghintay natin yung mga bata. Kailangan on time din yung meal na darating para sa kanila. The Philippine National Police, particularly the Ilocosor CITG, the Philippine Public Safety College, the Ilocosor Provincial Police Office, in cooperation with the Cabana Florence Resto and Music Bar, is having this activity as an outreach program. Isang programa po ng PNP na nilalapit namin yung kalooban sa barangay para to gain their trust and confidence to the PNP, back to the PNP, the good image from the bad image. So it is our participant is more on the children, because we are teaching the children the good for their own future, so that we could make this barangay more suitable and more pleasing to live before they will grow up. Yan, tapos na kami kumain. Ngayon, yung huling gagawin na namin, ito na yung pinaka-last stop dito sa Kuta. Yun yung pinaka-huling feeding program na gagawin. Yan, nandito na tayo ngayon sa basketball court ng Kuta. Yun, sa wakas. Ito na yung huli na feeding program na gagawin natin.
nagpapakain sa mga bata. As we can see, kaya ito yung mga barangay, recipient barangays na napili natin is masyado silang malayo sa city proper. Hindi naman dahil sa nagkukulang sila sa nutritional values, pero it's the discretion of the prerogative of the birthday celebrant na she wants to share it to those barangays. Secret yan for a business to prosper. You don't have to only concentrate on the income na you're earning every day. It's not on the money that you're earning you also have to earn yung respect begets respect, di ba? Your business is nagpo-prosper pero you don't even dare to share. So, saan ka pupulutin? Yun yung secret ng owner ng Cabana Florense na sa pagiging charitable niya is the more blessings na coming her way. Ang susi sa isang matagumpay na pamumuhay ay ang patuloy na pagbibigay at pamamahagi ng tinatamasa nating karangyaan. Tulad ni Ma'am Foy at Ma'am Remily ng Florense Cabana ay nagpakita ng isang hindi matatawarang kabutihan sa mga bata. Talaga nga namang sarap ng feeling pag nakakatulong sa mga kapwa. Ngiti pa lang ng mga bata, nakakapawi na ng pagod. Iba't ibang kwento ng buhay, iba't ibang paniniwala, iba't ibang aral ang atid sa bawat isa. At sa bawat pagsikat at paglubog ng araw, pag-asa ang dala. Ako si Mark, hanggang sa muli. Nanggaling mga makatang ulam at kanin, lamang ang bayad pero pumapayag upang masubukan at mapatunayan. Lagi mong tatandaan, ganito lamang ang dapat na ginagawa mo. Huwag mong palalampasin ang pagkakataon, kailangan pupukin ang bako para bumaon. Feel soft. Mikropono kahit maputik ay humahabang, lumalakas sa bawat pawis.